the Lord. Amen. Good morning po. Amen. Napaka-biblical naman po yung kwento ni Sister Lorna. Ang may pandinig ay makinig. Amen po ba? Tunay nga po na kung saan po na sabi ng Bible ay meron tayong tenga pero hindi tayo nakakapakinig. So meron tayong mata, tayo nakakakita, okay? Pero hindi nakakatingin. Right? So mayroong mata pero hindi nakakakita. So ito sinasabi ng salita ng Panginoon na kung saan po ay naway makita natin sa puso natin ang ating Panginoon. Makita natin sa puso natin ang mensahe ng salita ng Diyos. Hindi lang nakikita ang mga letra, hindi lang natin nakikita yung mga talata, no? Hindi nakikita natin din yung mensahe, yung kapahayagan ng Diyos, ng Banal na Espiritu sa puso po natin. Amen po ba? Right? So, sa ating pong mga ilang review, sa Hebrew chapter 11, verse 15, sinasabi nga po dito, kung si Abraham ay mahal niya ang kanyang pinanggalingan, siya'y magkakaroon ng pagkakataon na siya po ay magbalik kung saan siya galing. Kung sa kanyang pag-alis sa kanyang lugar na sumunod siya sa ating Diyos, sa kanyang panawagan, pero sa kabila ng sa kanyang pagsunod ay nandoon pa rin sa kanyang puso ang kanyang pinanggalingang lupain, siya ay sigurado magkakaroon ng pagkakataon na siya ay bumalik muli sa kanyang pinanggalingang lupa. Kaya sabi ng Bible, kung ano ang laman ng puso, kung ano yung minamahal natin, higit sa anumang bagay sa buhay natin o sa mundo ito, ay tunay na po yun ay magbibigay ng pagkakataon na ito ay ating maranasan sa buhay natin. Kaya malinaw sa salita ng Panginoon na lagi daw natin i-meditate ang salita ng Panginoon. I-meditate natin lagi kung sino tayo, kung ano yung ibinigay na ng Panginoon sa atin. Kung paano si Abraham ang lupang pangako na ibinigay na ng Diyos sa kanya. Available na po yung lupang pangako, that is Israel. Hindi nung dumating si Abraham o nung siya umalis, ay doon palang kumilos ang Diyos at dumating ang Israel o yung lupang Israel. So hindi po, available na. Alright? Available na. Kaya nung siya po ay sumunod sa ating Diyos, hindi na ang pinanggalingan ng lupain ng kanyang minamahal, kundi ang kanyang minamahal ngayon ay yung pangako ng Diyos sa kanyang buhay. Yun ang kanyang pinagbubulay araw-gabi, ang pangako ng Diyos. Kaya sa kanyang paglalakbay, ang mga bituin ay pinakita ng Diyos. Ang buhangin ay pinapakita ng Diyos. Araw-araw, wala kang Bible noon. Pero ang bituin, kapag siya po ay natutulog dahil nakatet lang, ay nakikita ang bituin. It reminds him the promises of God. Yung buhangin na nandoon na siya, nasa disyerto, naglalakad siya araw-araw, na napapaalala siya patungkol sa pangako ng Diyos. So yun ang may tanim sa kanyang puso. Kaya kung tayo po ay talagang tumanggap na sa ating Panginoong Yesus na way itanim natin sa puso natin kung ano ang mga pangako ng Diyos at kung sino tayo at kung ano ang binigay na ng Diyos sa ating mga buhay. Right? Na kung saan it is already available. Nasa puso natin. The power is in us. Ang kapangyarihan ng Diyos na makagagawa ng lahat ng bagay na higit pa sa iyong inihiling, higit pa sa iyong inihiling, Ephesians chapter 3, verse 20. Higit pa sa iyong inihiling at higit pa sa iyong inihiling. Iniisip ang kapangyarihan ng Diyos ay magagawa niya lahat ng bagay at ang kapangyarihan ng Diyos na yan, ang siyang kumikilos ngayon sa atin, it is now working in us. It is available in us. Tinanggap natin si Kristo, nanahan ito sa puso natin, at bahagi ng puso natin ay ang ating espiritu. At nandoon, nabago ang ating espiritu, nananahan ngayon, ang espiritu ng Diyos sa ating espiritu, na yung espiritu yun, ang siyang bumuhay na muli kay Kristo.
Parehong Espiritong nananahan sa atin at ang Espiritong bumuhay kay Kristo. Ang kailangan lang ay makita ng ating puso at yan ang ating kaluluwa. Bahagi ng ating puso ay ang ating kaisipan. Ang sariling kaisipan natin at yan ang kaluluwa. Gaway mabago, ma-renew. Yun po yung tinatawag ng renewal. Don't conform to the system of this world. But by renewing your mind, ang renewing your mind is ang ating puso, hindi yung gawa. Kailangan, huwag mong gayahin ito, huwag mong gayahin ito, huwag mong gawin yun. Hindi po ganoon ang sinasabi ng Biblia patungkol sa maling gawain, kasalanan na gawain. Hindi po ganoon ang sinasabi ng Biblia. Kundi, ang baguhin mo ay ang kaisipan mo, ang puso mo. Makita mo kung gaano ka binanal, tinuwid ng Diyos, pinagpala ng Diyos. Amen po ba? Pero kadalasan, ang don't conform to this world ay yung huwag kang magsinungaling, huwag kang magmura, huwag kang magbisyo, huwag kang magsugal, huwag kang magbabae. Kadalasan, yun ang nagiging basihan natin. Yung masamang gawain at saka mabuting gawain, kapag gumagawa ka ng mabuting gawain, ikaw ay banal na at ikaw ay maka-Diyos na. Maraming walang ugnayan sa Diyos pero mabuti silang tao. Kaya ang tinitingnan ng Diyos ay ang puso. Dahil alam niya, kapag nabago ang ating puso, tiyak na mababago ang ating gawain. Amen po ba? Tiyak na mababago, hindi pwedeng hindi mamunga. Kaya kapag tayo'y nananampalataya sa Diyos na hindi namumunga, ito'y patay na pananampalataya. Kaya kapag ito'y buhay na pananampalataya, ng salita ng Panginoon ay nagbubunga ng pananampalataya, at ito'y inalagaan natin, pinagtyagaan natin sa puso natin, tiyak itong magbubunga. Kaya yung gawang mabuti ay bunga lamang ng katuwiran ni Kristo. Hindi po self-righteousness, hindi hypocrisy. Ang hypocrisy kasi ay yung piniplis mo ang tao. Yun ang hypocrisy. Yung pinapasiyahan mo ang tao. You please people. That is hypocrisy. Pero ang laman ng puso mo ay iba. That is hypocrisy. Na gusto mo lang ipakita sa tao na ikaw ay mabuti. Gusto mo lang ipakita sa tao na ikaw ay masipag. Halimbawa sa trabaho, halimbawa sa pag-aaral, halimbawa sa negosyo. Dahil customer siya, ay humingiti ka. Dahil customer siya, ay ikaw ay nag-entertain. Pero sa laman ng puso mo, ay iba. No? Yung itsura niya, katuling na ng muni niya. Yung puso mo na yan. Ay, hindi man makuha tayo, hindi naman mayaman to. O, di ba? Pero sa labas, because you are trying to please your customer, your clients, ay pinapakita mo, that is hypocrisy. Alright? Kaya, ang isang tunay na may pagkilala sa Panginoon ay mula sa puso. Hindi nakabase dahil customer siya ay magiging mabuting ano. Kahit walang customer, kahit may customer, kahit sino siya, dahil laman ng puso mo ay kabutihan ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos, gagawin mo at gagawin mo kung ano ang tama. Ano man ang klaseng lahi, ano man ang klaseng itsura. Kaya you can love your enemy. You can love your enemy because it comes from the heart. Because of the love of God. Amen po ba? Hindi mahirap mahalin ang kaaway. Kung basihan ay panlabas. Pero ang basihan natin ay si Kristo. Ang kanyang kabutihan, ang kanyang pagpapatawad sa atin, yun ay magagawa po natin. Amen po ba? And that is effortless na tinatawag. Alright? Self-righteous, ang ibig sabihin naman ng self-righteous, ikaw ay nagiging matuwid. No? Ikaw ay gumagawa din ng mabuti and you are trying to please God. Gusto mo pasiyahin ng Diyos na yung kabutihan. Ang yung katuwiran, ang siyang pasiyahan mo para ang Diyos ay masaya sa iyo. Ang yung katuwiran, ang siyang basihan mo, ang yung ginagawa mabuti, ang siyang basihan mo ng Diyos ay malapit sa iyo. Mabuti sa iyo. Mamahalin ka niya dahil sa iyong mabuting gawain. That is self-righteousness. Pangsariling katuwiran na iyon ang nagiging basihan natin para ang Diyos ay masihan. Ang Diyos ay nasisihan kung siya ay kinikilala. Amen? Kung ang Diyos na mabuti, tapat,
ang siyang kinikilala mo, yun po ang tinatawag nating God's righteousness. There are two kinds of righteousness. That is self-righteousness and God's righteousness. Alright? Sa palabas ay walang pagkakaiba. Pero sa harapan ng Diyos ay alam niya kung ano ang pinanggagalingan ng tao kung bakit siya gumagawa ng mabuti. Amen po ba? At ang mabuti sa isang anak ng Diyos ay tunay nga kung ito ay mula sa ating Panginoon. Alright? Kaya po, naway, patuloy natin na kung saan, na sa puso natin, ay may lagay sa kaisipan natin ang ating Panginoong Hesus. At ito ang bumuhay sa atin. That He is the bread of life. He is the way, the truth, and the life. Sa buhay po natin. Amen. Kaya nga naman po si Abraham, in Hebrew chapter 11 verse 19, gayon na lamang na ibigay niya ang kanyang natatanging pinamahal na anak na si Isaac, ay handa niyang ihandog sa Panginoon. Nung siya subukin ng Diyos si Abraham, ibigay mo, ihandog mo ang iyong anak sa akin. Right? So, hindi nakatubili si Abraham. No? Ginawa niya kung anong nararapat ihandog si Isaac. Paano natin magagawa yun? Nagawa yan ni Abraham dahil nakita niya si Isaac na buhay, na kaya niya o kaya ng Diyos na buhayin ang patay. Yun ang nakita ni Abraham. Ang Diyos ang nakita niya. Hindi ang kamatayan ang nakita niya. Hindi ang kahirapan, hindi ang kawalan ang nakita ni Abraham. Kundi ang nakita niya na ang Diyos ay kaya niyang buhayin ang patay. Kaya nakita niya ang kanyang natatanging anak ay buhay dahil sa kanyang Diyos na siya humaya o ang Diyos na siya kayang buhayin ang patay. Yun ang nakita niya. Kaya yun na lamang na ihandog niya ang kanyang natatanging anak na si Isaac. Kaya mga kapatid, we can give the best. Alright? Hindi kung ano yung naibibigay natin sa ministry, naibibigay natin sa church, naibibigay natin sa ating trabaho, negosyo. Hindi po. Hindi yun ang basihan, kundi ang basihan ng Diyos ay kapag siya ay kinikilala mo sa buhay mo. Kinikilala mo sa puso mo. I-acknowledge mo kung gaano siya kabuti, kung gaano siya katapat sa buhay mo. Na kinikilala mo ang kanyang mga pangako, kinikilala mo ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang katapatan, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang pagmamahal. Kapag yan ang nabuo sa ating puso, na kung saan ay makikita mo ang kalagayan mo sa spiritual, na nandiyan ang Panginoon sa buhay mo, tunay nga kung hindi mahirap na maibigay ang pinakamabuti. Higit pa sa ating kaya, higit pa sa ating kaya ay maibibigay po natin. Hindi yung ayon lamang sa ating kakayahan at sinasabi natin na ibibigay natin ang ating mabuti sa Diyos. Ayon lamang sa ating nakikita sa ating sarili. Ayon lamang sa ating nakikita abilidad, talento, kayamanan, pera, at yun ang basihan natin para maibigay natin ang ating mainam sa Diyos. Kundi kailangan ang basihan natin na masasabi natin na ibigay natin ang ating pinakamainam sa Diyos ay ito ay mula sa puso, mula sa pagkilala natin sa ating Panginoon, katulad po ni Abraham. Kaya walang alinlangan. Ang sabi ng Bible, hindi tayo nabibigatan, hindi tayo nalulungkot, but we can give the best. Masaya na ibinibigay mo ito. Kaya yan ang puno ng pag-ibig ng Diyos. Hindi lamang pag-ibig ng tao, kundi pag-ibig ng Diyos. Ang pinagmumulan mo, the unconditional love of God, the divine love, the agape love of God sa buhay mo. Kaya hindi ka mabibigatan. Kaya kapag ang tao ay puno ng pag-ibig, ito man ay eros, ito man ay pileo, at lalo higit ang agape. Tama po yan? Ang eros ay yung pag-ibig sa material, kaya nag-i-invest ka, kaya ka nag-deposit, kaya ka nagbibigay, dahil alam mo na meron itong interest. Hindi ka nagkakatubili na ibigay, dahil alam mo, mahal mo ang bagay na ginagawa mo na patungkol sa material. How much more, it is the agape love, the unconditional love of God in our lives. Amen ba? Kaya we can give the best, my dear brothers and sisters. Mahirap na kapag hindi natin kinikilala ang Panginoon, tunay nga kung ikaw ay napipilitan lamang. No? Pero kapag binago mo yung
puso sa pamamagitan ng salita ng Panginoon, hindi ka mapipilitan. Kaya po wala po sa dami o laki ng binibigay natin ng ating mga love offering, kundi ang basihan natin ay ang ating puso kung paano natin siya kinikilala. At definitely, kapag kinikilala natin ng Panginoon, higit pa, amen, higit pa, ay kaya natin ibigay. Na hindi tayo nabibigatan dahil ang kabutihan ng Diyos ay it is undescribable. Ang kabutihan, ang kaluwalhatian, ang katapatan ng Diyos ay tunay nga kung ito ay nakamamangha sa buhay ng taong kumikilala sa ating Diyos. Amen po ba? Alright? Kaya po yung pong isang balo na kusing lamang ang kanyang ibinigay. Samantalang yung pariseo ay ang daming binigay doon sa templo ng Diyos. No? Kumakalembang ang kanyang ibinigay at ay pinagmamalaki niya na marami siyang ibinigay. Pero ang naging katanggap-tanggap sa Diyos ay yung taong nagbigay ng kusing na dahil ibinigay niya ang kanyang buong buhay. Amen? Na ibigay niya pinaka-best. Yung pong pariseo, malaking ang amount, pero yun ay sobra lamang sa kanyang pera. Alright? Sobra lamang. Hindi yun ang buong buhay niya. Hindi niya kaya ialay ang kanyang buong buhay. Kaya ang isang tao daw nag-iingat ng kanyang buhay at siya kawawalan. Pero kapag ang buhay niya ibinigay niya alang-alang sa salita ng Diyos, alang-alang sa pangako ng Diyos, alang-alang sa mabuti na balita ng Diyos, alang-alang sa gospel ng Diyos, yun daw ang siya magkakaroon ng buhay. Alright? Amen? Kaya po, hindi magiging mahirap kapag ang puso ay nababayat, ang patuloy na kumakausap sa atin sa salita ng Panginoon ay ang puso ang siyang binabago po natin. Kaya my dear brothers, as long as we continue, amen, be transformed from glory to glory, ang ating kalagayan bilang anak ng Diyos, bilang tumanggap kay Kristo, na si Kristo, ang kanyang spirito, kanyang kabalan ng katuwiran, kanyang katapatan ng pagpapala ay nasa atin. It is already working in us. Kailangan lang natin malaman. Kaya lack of knowledge, people perish. Hindi nung nangailangan si Abraham o si Adan at Eva nung siya'y nagutom, Lord, bigyan mo kami ng pagkain. Lord, bigyan mo kami ng pagkain. At doon kikilos ang Diyos. Nabigyan sila ng pagkain. No, everything is provided. Available na ang lahat. Ang kailangan lang ay hanapin. At kapag ikaw ay maghahanap, ikaw ay makakasunod. Kaya kapag dinanap natin ang Diyos, if there is intimacy, knowing Him, as you see, not open, it will open to you. That is the intimacy, relationship mo yan. Tama po ba yan? And if you seek, you will find. Available. Kaya nga nagpahinga ng Diyos. Dahil nagawa na niya ang lahat ng bagay, hindi na siya gagawa pa. He is already seated on the right hand of the Father. Siya ngayon ay nakaupo na sa tabi ng Ama. Dahil everything is already provided. It's up to us. It is our responsibility. Amen? Responsibilidad natin ngayon. Kung paano po natin maranasan ang gusto ng Diyos ay, are you willing? Ikaw ba ay gusto mo maranasan ng Diyos? Gusto mo talagang tanggapin ng Panginoon? At yan ay sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Amen? Kaya nga po kapag nakita natin, ang sabi nga ng Panginoon ni John chapter 14 verse 12, higit niyong magagawa o magagawa niyo kung ano ang nagawa ko. Ang sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad. At ito rin ay sinasabi niya sa atin, kapag makita natin kung gaano tayo pinagpala, kung gaano tayo binuhusan ng kabutihan ng Diyos sa buhay natin, that we have now the divine nature, wala na yung lumang pagkatao. Huwag na natin isipin ang lumang pagkatao natin. Ang isipin natin ngayon ay kung sino tayo kay Kristo. Amen ba? Kung sino tayo yan, ano ang binigay ng Panginoon sa atin. Higit natin itong isipin at mahalin. Dahil kung ano ang ating naiisip, yun ang magiging karanasan natin sa ating mga buhay. Kaya sabi ng Panginoon, magagawa nyo kung ano ang nagawa ko. Ito ay napakahirap intindihin. Magagawa ko yung ginawa ni Jesus. Mahirap nga po sa ating sarili kakayanan. Kung titignan natin ang ating sitwasyon, kung magsasalamin tayo at ang naka-image sa atin ay ang ating sarili, ang ating pagka-Pilipino, ang ating di nag-aral, whatever what our situation is, kung ano ang ating kinalalagyan at nakikita, talagang mahirap gawin kung ano ang nagawa ni Jesus. Pero kapag nakita mo
kung sino ka kay Kristo, at patuloy na ito ay maitanim sa puso natin ang kalagayan natin bilang anak ng Diyos. Hindi lamang tao, kundi bilang anak ng Diyos. Amen po ba? Amen. Tunay nga kung walang imposible sa mga tao na naniniwala. With God, all things are possible. Sa Diyos ay walang imposible. Pero sa mga tao lamang naniniwala. Pero sa Diyos, tapos na ang lahat. All things are possible. Pero tanong, gusto mo bang maniwala? And then, kapag naniwala ka, everything will be possible. At ang paniniwala ay hindi kung ano ang gusto mong opinion o idea, kundi ang paniniwala ay kailangan ng gagaling sa salita ng Diyos. It must be based on the Word of God. And the Word of God, it's about Jesus. It is about the love of God. Naintindihan mo natin? Hindi yung mabuting gawa. No, it's about Him. Salvation is a relationship. Salvation is not heaven. Part of salvation is heaven. Ang eternal life ay bahagi doon ay ang langit. Pero that is not salvation. Salvation is relationship. Amen? Pagkikipag-ugnayan sa Diyos, ang kaligtasan, hindi future. Salvation is today. Sabi ng Bible. Today. And forever. That is salvation. Amen? Kaya nga po ang salvation, hindi lang po heaven. Pupunta ka ng heaven. And then period. No. That salvation is today wherein you can experience God today. Hindi lang in the future na kapag punta ka ng langit, ay ikaw ay magpupuri. Woo! Napakaganda dito. May mansyon, may ginto. Hallelujah. Alright? Kundi ngayon pa lamang ay pwede natin maranasan. At higit pa. Right? Higit pa. At na nagawa ni Jesus ay magagawa ninyo. Hello? Higit pa sa nagawa ni Jesus ay magagawa ninyo. At diyan tayo mapunta, mga kapatid. The more we become closer to God, according to His Word, tunay nga po kung ano ang nagawa niya ay magagawa natin. At higit pa sa Kanyang nagawa ay magagawa natin. Hello? Hello? Oh. Ganun ba? Paano yan? Ha? Posible yan. Hindi sa pamamagitan mo, kundi sa pamamagitan ng Kanyang banal na Espiritu. Alright? Amen? Not by might nor by power, but by the power of the Holy Spirit. Paano yun? It comes from the heart. Kaya nga yung sinasabi ng karamihan, puso na ang gamitin mo. Hindi na yung talento mo, kundi puso na. It comes from the heart, yung strength. Di ba? Adrenaline comes from the heart. Oh. Kaya higit ang Panginoon kapag ito ay nasa puso natin, tunay nga higit natin magagawa. Ang ano ang nagawa ni Jesus. Alright? Amen? Pero sabi ng nila, ay may cellphone na ngayon, meron ng satellite, meron ng television, kaya magagawa natin ang higit pa sa nagawa ni Jesus. Dahil nandito ka lang, ay pwede ka na pumunta sa buong mundo. Hindi ka tulad ni Jesus, wala pang technology. Right? Tama po yun. May kapangyarihan ng technology na magagawa natin. Ang higit pa sa nagawa ni Jesus. Pero po mga kapatid, merong higit na mas makapangyarihan at yan ang banal na Espiritu. Ang ibig sabihin po dito, may katotohanan po yun na gagamitin ng mga technology. Pero hindi tayo nakasalalay sa kapangyarihan ng technology, kundi kailangan nakasalalay tayo sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Amen po ba? Nawawala tayo sa focus. Nakikita natin ang kapangyarihan ng technology wherein mas makapangyarihan ang banal na Espiritu. Tama po yun? Kaya magagawa natin higit kasi mas marami tayo ngayon. Si Jesus ilang taon lang siya nabuhay nang siya ay nag-ministry. Ilang taon lang? 6 years. Alright? Am I right? 6 years or 3 years? 6 years. 3 years. So 3 years. 3 taon lang. Kaya mga kapatid, mas marami na yun ang nagtataglay ng kapangyarihan ng Diyos. Hindi lang tayo 5, hindi lang tayo 10. Kaya po, ang sabi niya, ako'y babalik na sa Ama. Kaya higit yung magagawa because we are many. Mas marami
magagawa at higit pa sa nagawa dahil naging isa lang siya. Amen. Kaya po mga kapatid, tayo lahat, ang sabi nga po, we were being equipped, perfect, in order to empower the body of Christ. Alright? Amen po ba? Kaya po mga kapatid, ma-realize nawa natin. Kaya sa Luke chapter 8, makita natin yung parable of the scattered seed. Meron pong ano po, nadapo sa daan. Kaya meron 4 na puso. Minsan, nakikinig nga tayo, pero wala yung focus natin, kaya nakukuha lamang ang salita ng Panginoon. Wala yung attention. Kaya ninanakaw ng diablo ang salita ng Diyos. Walang nagiging epekto, hindi nagiging effective sa buhay natin kasi wala yung puso, wala yung attention. At ang gusto ng diablo ay huwag maitanim ang salita ng Diyos dahil ang salita ng Diyos ay makapangyarihan ito. Hindi ikaw ang makapangyarihan, kundi ang salita ng Diyos. Kaya yun ang ninanakaw ng diablo. Yung mga binhing na yasik sa daan. Kaya huwag natin hayaan na nakawan lang tayo ng diablo. Dahil sa kapangyarihan ng salita ng Panginoon na ito ay napapakinggan natin pero wala tayong pandinig. Because we have no attention, we have no focus. Alright? Kaya pangalawang klase ng puso, yung bato. Masaya silang tinanggap. Ay, ang ganda naman ng message ni Pastor. Ang ganda naman ng salita ng Panginoon. Pero hindi ito tumumo. Mababaw lang. Pasamantala na ito ay may tanim. At ginagamit ng diablo ang pagsubok. Ginagamit ng diablo ang persecution. Ang pagsubok, hindi ang Diyos ang gumagamit ng pagsubok, kundi ang diablo. Alright? Ang diablo gumagamit ng pagsubok, ng persecution. Para sa ganon, ang binhi ng salita ng Diyos, hindi ito tuluyang may tanim. Mga kapatid, anong klaseng puso tayo? Pangatlo, no? Klaseng puso na kung saan ay nayasik ang binhi. Masaya rin silang tumanggap, pero mas nagbigay sila ng atensyon sa alaalalahanin ng buhay na ito. Worries of this life, cares of this world. Mas inaalala nila ang mga bagay dito sa mundo. Kaya mas kilala natin ang problema, ang karamdaman, ang diablo, ang presensya ng diablo kaysa sa Diyos dahil doon tayo nagpo-focus. Let us focus on the Word of God. Amen? Deceitfulness of these riches. Nakala natin ang kayamanan, ang sagot. Ang kayamanan ay totoo, kayamanan ay makapangyarihan. Subalit, mga kapatid, hindi yan ang tuluyang kasagutan ng buhay ng tao. Yan ay gamit ng tao. Walang masama sa pera. Amen? Pero kung ang pera, ang siyang pamunahin ng buhay mo, ay doon nagiging masama. Kung ikaw ay may pamilya, ako may pamilya, masama ba magkaibigan? Hindi. Hindi masama magkipagkaibigan. Alright? Masama ba magtrabaho? Hindi masama magtrabaho. May pamilya. Pero kung hinihigit mo ang pamilya, hinihigit mo ang negosyo, sorry. Hinihigit mo ang negosyo, ang pamilya. No? Or, mali. Hinihigit mo ang negosyo, ang trabaho, ang kaibigan mo, kaysa pamilya mo, doon nagiging masama. Naunawa mo natin. Kaya if you love your mother, your children, your material things, more than me, you are not my disciples. Walang masama sa pamilya, walang masama sa career yan. Pero kung hinihigit mo yan sa Diyos, doon nagiging masama. Kung yun ang nagiging pamunahin sa puso mo, sa buhay mo. Kaya nga kung minsan, kapag katapusan na ng buwan, masaya na ang lahat ng nagtatrabaho dahil ang bumubuhay ay yung pera. Pagkatapos ng katapusan, Lunes, Kaya gano'n. Kaya mga kapatid, sama-sama tulong-tulong tayo, amen? Na mag-focus. Hindi sa kayamanan ng mundo ito. Doon nag-focus. Kaya po, yun ay ginagamit ng diablo. Para ang kapangyarihan ng salita ng Diyos ay hindi ito magbigay ng buhay sa atin. Alright? Kaya yung pang-apat na puso, na lupa, ay yung matabang lupa. In Luke chapter 8, verse 15, ang mga nahasik naman sa matabang lupa ay mga nakikinig ng salita
salita ng Diyos at nag-iingat ito sa kanilang pusong tapat at malinis. At sila'y namumuma dahil sa pagtsatsaga. Yun po sinasabi natin, pagtsatsaga. Pagtsagahan natin ang salita ng Diyos na alagaan sa puso niya. Ay ito, hindi madali ito. Kung available na ang lahat, provided na lahat, wala na akong gagawin. Ang gawin mo ay ipagtsagain mo, itanim sa puso. That is a hard commitment. Yun ay mahirap na commitment yun. Hindi basta-basta may renew ang puso mo. Nasanay ka sa nakikita mo, sa nararamdaman mo, nasanay ka sa problema, nasanay ka sa kahirapan, nasanay ka sa karamdaman. Nasanay tayo doon. Kaya po mga kapatid, pagtsagaan natin, alagaan ang salita ng Diyos. Let us meditate the Word of God day and night. Amen? Pagtsagaan natin what is already available in us. Kung ano yung available sa atin, ayun ay makita natin sa buhay natin. Pagtsagaan natin. Amen po ba? Amen. Alam mo naman natin ang Panginoon. Alright? Kaya yun ang matabang puso. No? Ano mang pagsubok, ano mang trials, ano mang tukso ng mundong ito, nagpo-focus tayo. Alright? Hindi yung wala ka ng alalahanin, hindi ka na mag-aalala, hindi ka na magkakaroon ng problema. Hindi po. Hindi po yun ang basihan natin. Ang basihan natin ay ang puso saan tayo nagpo-focus. Amen? At may problema, walang problema kapag nakapokus tayo sa Panginoon, we can move forward in our lives. Makapagpapatuloy po tayo sa buhay po natin. Amen? Kaya, sa huling araw, sabi po niya, sa huling araw, in 2 Timothy chapter 3, na ngayon ay huling panahon na, dapat mong malaman na sa mamuling araw ay magkakaroon ng mga kahirapan. Na sa huling araw talagang mas mahirap. Kaya nga, we Christians, ay lalo tayong dapat maging strong in the Lord. Maging strong in the Word of God. Amen? Sa huling araw, sa muling pagbabalik ng Panginoon ay malapit na. Malapit na dumating ang Panginoon. Amen? Hallelujah! Kaya pupurihin ng Diyos na malapit na dumating ang Panginoon. Amen? Hallelujah! Pero yung iba, sabi niya, dahil meron mga text na lumipad. Text na. Dahil daw, magtitipon na marami po nagsa sa Paris. At boboto yung mga bansa kung papayagan ba ng Palestine sa Israel. Kung ito ang bansang Israel ay sa gitna noon ay nandoon ng Palestino. Kaya merong laging gera dyan sa Israel. No? Right? Palestine. Mga Palestino. So boboto ang mga papayag ba ang mga bansa na yung mga Palestino, yung lugar nila na nasa Israel ay gawing state. Magiging sa kanila. It will be state. Estado na. No, hindi sila magiging squatter sa Israel, kundi sila ay magiging estado na. At yung mensahe ng text, please pray na huwag magboto ang mga bansa na gawing state ang Palestine. Ay, ibig sabihin nun, kapag hindi, o ang ibig sabihin ng text na yun, kailangan ipag-pray na huwag payagan. Kasi kapag daw pinayagan, yun na daw ang muling pagbalik ng Panginoon. Yun ang sinyales na kapag ang Palestino ay naging state sa bansang Israel, yun na daw ang pinaka-udya na babalik na ang Panginoon. Kaya ipag-pray na huwag magboto. Dapat ipag-pray nga na bumoto. Kabaliktad. Kaya po mga kapatid, dito natin nakikita na maganda ang heaven, mabuti ang Diyos, tapat ang Diyos. Mamatay ka na. Ay, Lord, wag muna! Wag muna, Lord! Hindi mo ba? Kailangan na, hindi tayo handa, kundi excited tayo. Tama mo ba yan? Kaya doon makikita ang puso kung saan talaga. Ayaw pumunta ng heaven. Ayaw dumating ang Panginoon. Ay, darating ang Panginoon kapag naging state na ang Palestino. Ano na mangyayari? Darating na nga naman doon. Ang mga bansa ay magsama-sama at sila ay lalaban sa bansang Israel. Natatakot. Bakit? Kailangan hindi.
Nandiyan po tayo. Magandang heaven, pero ayaw pumunta ng heaven. Kailangan magpunta ka ng Baguio, di ba excited ka? First time mo sa Baguio, bukas Baguio, bakit? Kailangan excited tayo sa heaven. Alright? Amen? Kaya sa paghuling panahon, talagang darating ang kahirapan. Lalo magiging mahirap, pero sa mga Kristiyano, ito ay magiging madali if we will be strong in the Word of God. Ang sabi dito, ang mga tao ay magiging makasarili, sakin sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwayin sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Sila ay magiging malupit, walang habag, mapalirang puri, marahas, mapusok, at namumuhi sa mabuti. Sila ay magiging mga taksil, pabaya, mayabang, mahilig sa kalayawan, at walang pag-ibig sa Diyos. Sila ay makukunwaring maka-Diyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang ganyang uri ng mga tao. Right? So ito daw ang magiging karanasan o ito yung mangyayari sa huling panahon na mga tao ay maging makasarili. Nakikita natin sa mga bansa ngayon. Right? Sa maraming mga tao na sarili na una bago ang iba. Sakit sa salapi, ang pera, greedy. Ang salapi ang solusyon, ang salapi ang sagot. Palalo, magiging boastful. Alright? Na kung saan po ay ang sarili, ang kanyang tinitignan, ang kanyang talent, ang kanyang accomplishment, ang kanyang possession, kung ano ang kanyang tinatakil, yun ang nakikita niya. Kaya ang pagiging palalo, magiging matasagin sa salapi, hindi makikita sa labas yan. Alright? Kasi halos almost the same ang mga ginagawa ng tao. At yan ay makikita sa puso. At tanging ang salita ng Diyos ang makapagbabago sa puso ng Diyos o sa puso ng tao. Amen? Kaya nga, all scripture are inspired. All scripture are inspired. Dito makikita yung 2 Timothy chapter 10, verse 16. The Holy Scripture, God's Word, can be used for correction. Amen? Hindi correction sa panlabas, kundi correction, what is in our hearts. Alright? Ang pagiging mayabang, pagiging palalo, mapagmataas. Hindi nakikita sa binis kapag nakachinelas, humble. No? Kapag walang cellphone, o kaya ang cellphone niya ay yung China lang or whatever, ay humble siya. Doon nakabase. No? Kapag ang binis ay maganda, katulad ko, ay hindi humble yan. Si pastor, no? Napaporma. Hindi humble yun. No? Hindi po doon ang pagiging humble. Nasa puso. Alright? Amen? Kaya ang pagmamataas ay you are overtopping. Ang pagmamataas yung pride. No? Kahit hindi magtagumpay ang ibang tao, kahit mawalan sila ng trabaho, kahit sila ay hindi ma-promote, ikaw lang sana. Yan ang pagmamataas. You are overtopping other people. No? Sinisira mo ang ibang tao para sa sarili mo lamang. Alright? Kaya po, napakaganda na kapag ang isang anak ng Diyos ay ang Panginoon ang pinagmumulan ng kanyang kaligayahan at kasiyahan, tunay nga kung itinatas niya ay ang Diyos at hindi ang kanyang sarili at magmamalasakit siya sa ibang tao. Bakit? Bakit siya magmamalasakit? Kasi alam niya kung siya ay pinagpala ng Diyos o hindi. Mahirap na maging humble, mahirap na bigyan mo ng pakinabang ng ibang tao kung ikaw mismo ay may pangangailangan. Mahirap yun. Unahin mo iba kaysa sa'yo. Makakaya ng isang Kristiyano, unahin ng iba dahil alam mo meron ka at yan ay si Kristo is everything to you. Amen? Is everything to you sa buhay mo. Kaya mahirap, kaya po napakahirap sa isang tao gumawa ng mabuti kung ikaw ay nawawalan. Pero alam mo meron ka at yan ay si Kristo. Ang kanyang mga pangako ay buhay sa iyo. Ay inaalagaan mo, buhay sa iyo, namumuha ng buhay ni Kristo. The power is working in us. It is already working in us. It is available. Pero dahil natap mo ito, no? Kagaya ng isang building na ito, available ang current, available. Itap mo lang, i-connect mo lang. Kaya kasalanan ng isang gusali kung wala siyang kuryente, because it is available. Hindi lang siya nakakonect. Hindi dahil sa akin is electric. Kaya walang power. No?
Nasa atin. Ang problema, wala doon sa kaya nasa atin, mga kapatid, wala sa Diyos. Everything is already provided for us. It's a matter of knowledge. It's a matter of knowing Him in our lives. Amen po ba? Hallelujah. Alright? Okay? So, ayun sa mga magulang. Kaya po itong mga anak, marami, hindi kumikilala sa kabutihan ng mga magulang. Dumarami ang mga kabataan ngayon, 50% of our population of 105 billion or millions ang Pilipino ay kalahati nun, millennials ang tinatawag. Millennials. Kalahati ng 105 millions, millennials ang tawag. Hindi na ako kasama doon. So, mga 30,000 plus, o 30 years old. Yan. 30 years old below, 35 years old below. Yun ang tinatawag ng millennials. Iba na yung thinking. Kaya naman, maraming mga kabataan na suwayin sa magulang na hindi na kinikilala. Ang kinikilala yung sarili ang nagagawa. Magaling ako. Nagiging madali ang lahat ng bagay sa buhay ko. So my dear brothers and sisters, sa huling panahon ay ganoon ang mangyayari. Kaya tayo mga Kristiyano, huwag natin ayan na ma-influensyahan tayo. Kundi kailangan ay tayo maging matatag sa salita ng Diyos. Alright? Walang utang na loob. Ibig sabihin sa Bible o sa English version, ang thankful. Walang masasalamat yan na pag-aralan natin last Sunday. Right? Amen? So, ang salita ng Panginoon ay kailangan pagtyagaan natin. Last Sunday, yun po ang nangyari. Na kung saan, last Sunday, ang ating pong pag-aaral ay patungkol po sa isang nakakilala sa Diyos, pero hindi na ito pinahalagaan ang patuloy na pagkilala sa Panginoon. Kaya nagdidilim ang puso. Nagdidilim ang puso. Kaya ang thankful heart, listen, ang thankful heart, it leads us to apostasy. Ang isang Kristiyano hindi nagpapasalamat, o isang tao hindi nagpapasalamat, ay tunay nga po nagdidilim ang kanyang puso. Kaya nga sabi niya ng 1 Timothy, tingnan natin, 1 Timothy chapter 4. Sa unang Timoteo, kabanatang 4, talata 1. Alright? Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay iiwan ng ilan ang pananampalataya. Susunod sila sa mga mapanlinlang na Espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Ang mga katuruan ito ay pinalalaganap ang mga taong sinungaling at may mga manhid na budhi. So sa huling araw, if we will not be unthankful or will not be thankful to God, wala tayong pasasalamat, the sound of creation. Ang pagkilala sa Panginoon, nagpasasalamat sa Kanya. Nagpapasalamat lang tayo kapag may dumating. Kapag walang dumating, walang pasasalamat. Kailangan nakadepende pasasalamat natin ay kung sino ang Diyos. Alright? Kung sino ang Diyos sa buhay natin. Kaya po, ang Panginoon hindi niya tayo iiwan, ipababayaan man. Kaya po, ang pasasalamat ay marapat lamang sa Kanya lamang ang papuri, parangal, at lagi daw natin bigyan ng parangal dahil yan ay pagkilala sa ating Diyos, sa ating buhay. Alright? Kaya in Romans chapter 1, tingnan natin, Romans chapter 1, verse 28. Romans chapter 1, verse 28. Ano ba sinasabi dito sa Romans chapter 1, verse 28? Ang sinasabi, hindi nila binigyan ng panahon. In verse 28. Right? Dahil ayaw nilang kilalanin ng Diyos. Ayan. Last Sunday ay yung naman verse 20, 21. Dahil ayaw nilang kilalanin ng Diyos, inayahan sila ng Diyos sa masasamang pag-iisip at sa mga gawain kasuklam-suklam. Dahil yun ang ginusto nila, hindi nila in-acknowledge, kinilala ng Diyos. Yun, mas gusto nila ang mga ibang bagay sa buhay nila kaysa pasalamatan ng Diyos. Inayaan, kaya ang tao ay napapahamak, hindi dahil sa Diyos. Galit ang Diyos, dahil ito ay ginusto ng tao. Hindi nila binigyan ng panahon. Ayaw nila patuloy na kilalanin ang Diyos
Kaya ang Diyos ay inayahan niya sa masasamang pita nila ng laman ng tao nito. Kasuklam-suklam nagkahawain sa buhay nila. Alright? Amen? Kaya po, ang babae sa babae, sabi niya, lalaki sa lalaki. At alam niyo po, ayon sa survey, 81% ng mga merong HIV, 81% na merong mga AIDS, ang mga tao ito ay nakipagtalik sa kanilang kapwa lalaki. Right? 81% na merong AIDS. Kung bakit sila nagkaroon ng AIDS? Dahil nakipagtalik ang lalaki sa kanyang kapwa lalaki. Alright? Kaya sabi ng iba, bakit nyo magbibigay ng pondo sa mga eskwelahan? Samantalang sa data, hindi yung mga lalaki o kapwa lalaki, kapwa babae nagtalik kung bakit sila nagkakaroon ng AIDS, kundi yung lalaki sa lalaki. Ang mataas na data kung bakit sila nagkaroon ng AIDS. Kaya hindi, ayon po sa balita, hindi dapat magbigay ng pondo sa eskwela dahil hindi sila ang maraming cases ng AIDS. Ang maraming cases ng AIDS, yung nagtatalik kapwa lalaki. Lalaki sa lalaki. Alright? Nandiyan ba tayo? Amen? So, ang tao ay naghahanap talaga ng kasiyahan. Yun ang dahilan. No? Maraming mga dahilan kung bakit ang mga tao ay nagagawa niya ang mga bagay nito. Kaya po, Jesus is the answer, my dear brothers and sisters. Amen? Kaya po, sa buhay natin, ay ating pagtiyagaan ang salita ng Diyos sa buhay natin. Alright? Kaya po, kung sa eskwelahan, sa trabaho, mag-absent ka ng isa, mag-absent ka ng dalawa, ay napakahalaga. Ganon din po sa salita ng Panginoon. Hindi magiging consistent po ang ating pagkakarunungan sa salita ng Diyos. Kaya, huwag natin itong iwalang bahala. Naway makita natin ang salita ng Panginoon, higit pa sa ginto. Amen, higit pa sa bilang na maging consistent po tayo sa oras. Amen, maging consistent tayo sa ating attendance. Alright? Hindi yung ang Diyos ay malayo siya, hindi siya gumagawa. No, it is now our responsibility. Responsibility natin because everything is available for us. Amen? The power, the God Himself is working already in us. Everything that we need. Amen? Lahat ng bagay nasa atin shall be added unto you. Seek the kingdom of God. At ang pagsisik sa Kanya, hindi ho yung kapag gusto lang natin, kapag meron akong maluwag na oras. Hindi po. Gawin natin itong urgent sa buhay natin. Ang salita ng Panginoon, ito ay maging pangunahin sa buhay natin. Amen? At sa ating panghuli, ay nasabi po sa ating binasa sa 2 Timothy chapter 3, in verse 5, ang sabi niya, nagiging mapagpuluwaring Diyos, mapagpuluwaring sa ng Diyos, o maka-Diyos, mapagpuluwaring maka-Diyos, pero hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito. Kaya kapatid, sinasabi ko kanina, maraming mabuti, maraming mabait, pero ano ang pinanggagalingan? Ano ang pinanggagalingan? Naway ang kapangyarihan ng Diyos, ang kabutihan ng Diyos, ang pinanggagalingan kung bakit tayo ay nakagagawa ng mga bagay na kalooban ng Panginoon sa buhay natin. Amen? Amen? Alright? Amen po ba? Na hindi tayo mapagkunwaring Diyos, maka-Diyos, mapagkunwaring mabait, na hindi naman nakikita, o hindi naman nakikita tama ang kapangyarihan ng Banal Espiritu, ang kabanalan, katapatan at kabutihan ng Diyos, ang pinanggagalingan natin kung bakit tayo gumagawa ng kalooban at kagustuhan ng Panginoon sa buhay natin. Alright? Amen? Tayo lahat ng langit. Thank you.